Good morning guys. So ngayon, ito yung part 2 ng pag-akyat natin sa Mayon. Noong nakaraan kasi nagkamali kami ng dinaanan. So ngayon tutuloy natin hanggang marating natin yung gusto namin puntahan doon. Yan, si Mayon Volcano. At nagsama tayo ng malupit-lupit na guide. Yan, so tara, sana tayo doon. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Yan, so yun ang ating puntahan. May part na yun. Ayan, medyo malayo-layo naman ang ating lakaran. Yan, basta yan yung part na yan. Yan, sa may lugar na yan, dyan tayo pupunta. Yung kasama namin na sanay dito, alam niya yung daanan, kaya ngayon hindi tayo gaano medyo mahirapan tulad nung pag-akyat natin nakaraan na nagkaligaw-ligaw kami. Ngayon okay na to, makukuha na natin. So yan, makikita natin kung ano yung mayroon doon sa part na yun. Kaya nga yung nakaraan, yun sana yung gusto namin puntahan talaga. Kaya lang nagkamali lang tayo. Kaya ngayon dito na yung part 2 na itutuloy natin yung pag-akyat doon. Kasi ito yung dadaan natin. Dinadaanan siya ng baha galing doon sa taas ni Mayon. Dito kasi tayo dadaan kasi malinis kaysa dito sa taas. Puro damo pag dyan tayo dumaan, kabilaan yan. Kaya ang the best na daanan dito, yan, papunta ron. Yun, yung mabilis-bilis yung lakad natin ngayon kasi nakaraan alas 12 ng tanghali, nandito pa lang kami sa area na to. Kaya ngayon mabilis yung lakad natin kasi ayan, 7:30 pa lang andito na tayo. Kumpara nakaraan alas 12 dito na, kaya ngayon malayo-layo yung ating mapupuntahan. Okay, tuloy natin yung paglalakbay. Ito yung kasama ko, si Tokayo, at nauna si Rad kasi siya yung sanay dito. Kaya ngayon hindi tayo ganong nahirapan dahil may kasama tayong sanay na sanay dito sa daanan. Noong nakaraan, ito yung lugar na narating namin dyan sa may unahan. Ganyan lang kami kasi yan yung mga nag-landslide nga. Saka di makayanan nun kasi sobrang init na dahil 1 PM nandito kami sa area na to. Yung init naman tarik na tarik, pero ngayon maganda kasi maaga pa, 7:50 pa lang yung araw. Yan, di pa tayo gaano na initan, pero ayan, pinagpawisan na ako, halos maligo na sa pawis. Pero okay lang yan kasi maganda exercise to. Ito pala yung narating namin, mga travel na nakaraan. Kasi yung mga kahoy na nag-landslide, ayan, natatandaan natin. So hanggang dito lang tayo noon. Kaya ngayon, madudugtungan na yung paglalakbay natin. Kasi ito lang yung nakita nyo sa video nung nagpunta kami. Ngayon, kakaiba kasi mararating natin yung doon, yung gusto nating puntahan nung nakaraan. Tingnan nyo naman, oh. Ingat-ingat kasi napakadelikado. Ito naman, kala mo building, pero hindi, talampas yan. Ayan, oh. Ayan, talampasigan. Yan, may landslide na naman tayo na daanan.
saan yung kahoy, humaharang siya. Kaya pag aakit dito talagang napakadelikado kasi pag na-timing mo na nag-landslide, yun ang mahirap. Kaya nakaraan hindi kami gaano tumuloy, pero ngayon okay naman yung panahon kaya diretso tayo. At ito pa yung dadaanan natin. Ayan, kung napapansin nyo, alam mo building katataas pero solid na mga bato yan. Kita nyo kung gaano kalakas yung baha dito. Pag bumabaha pababa, nadadala to yung mga bato na to doon. Yan, lalaki na yan, kayang dalain. At malalaki pa dyan yung iba. Tuloy pa rin tayo doon. Yan, malayo-layo na yung ating lalakad magmula nung nakaraan kung saan lang tayo nakarating. Pero ngayon yan, medyo kapag-adjust na tayo. Kaya yan, lakad pa rin tayo. Si Rad na uuna sa amin, yung kasama namin may alam dito. Kami ito medyo sa ulian kasi musunod lang kami sa kanya. Tingnan nyo naman kasi yung ating dinadaanan, hindi na biro-biro yan. Yeah. Yan, sacrifice. Hindi natin pasikip, medyo mahirap. Kaya mag-iingat lang. Oops. Ay. Padelikado kasi. Ayan o. Gilid to ng nagla-landslide. Kaya doble ingat lang tayo. Ito yung matindi-tinding akit natin kasi yan tarik yan. Kaya magpapahinga muna kami ng kaunti para may lakas tayo ng umak.
tinuro ko kanina. Parang counting, parang ganun lang siya. Pero pag nandito ka, ito na yung itsura ng Mayon Volcano. So ito na naman yung rest na akyatin namin. Ayan. Yan ang problema kung paano tayo makakyat naman sa taas. Kasi ito yung pangalawang matarik na talon na kailangan akyatin. Siguro kung sa building mga 50 palapag na to siguro may gate kung building yan. Apataas. Sabi ni Rad, aming guide, dito na tayo dadaan, aakyat doon. Tapos pag nakaakyat sa taas, tutuntunin natin yung pababa doon para makababa uli. Yan, napaka-sacrifice talaga, pero okay lang yan. Masaya kami sa ginagawa namin na pag-akyat dito at saka isa pa, exercise. Tingnan nyo kung gaano kataas nyan. Ano? Ito yung part na ng Mayon na parang kanal lang sa baba. Nasa baba tayo na natanaw nyo. Pero pagdating mo dito, sobrang kataas niya at sobrang lalaki ng mga bato. Yan. Yung inaano doon sa mga nagkukware, pag bumaha ng malakas, yan yung mga kinukware nila doon. Ginagawang, ito yung iba boulder, ginigiling. Pahinga muna kami, kakain lang muna. Yan, baon namin tinapa at binalot sa daon ng saging na kanin. Yan. Kasi ang hirap akyatin nun. Maghanap kami ng ibang daan kung kakayanin na makaakyat patawid sa kabila. A few moments later. So katatapos lang namin kumain, maghanap kayo ng madadaanan. Yun ang delikado kasi umulan, lalambot yung mga gilid ng bangin. Kaya kailangan makalis na kami dito sa location namin. Kaya maghanap tayo ng dadaanan natin kung saan pwedeng umikot para sa kabila o sakali o saan man. Tara, let's go! Ito tayo. Yan, naghanap ng aakyatan kung paano tayo agawa ng paraan. Ang delikado talaga. Buwis buhay ito. So nag-decide kami na ganito na lang kasi hindi kaya, wala tayong aakyatan para makatawid doon sa taas. Ayan, umulan pa naman. Try namin umakyat dito, hindi rin kaya kasi natitibag. Yun, so pababa na tayo, ganito na lang muna uli. Ganito lang yung kinaya natin. Pababa na tayo doon sa baba kasi muulan na. Yan, so pag dito sa taas, akala nyo to sinemento, pero yan, kita nyo, solid na bato yan. Yan, pababa. At ito mahirap dito kasi umulan-ulan, madulas siya. Kanina yung pag-akyat namin, nahirapan kami. Lalo ngayong pababa kasi umulan na kaunti. Yan, pahirapan. Pero tiyagaan natin kasi no choice, dito tayo dumaan, dito rin tayo dadaan pabalik. Na yung pagbaba namin, ayan. Kung doon dadaan, madulas. Kaya nag-decide ako dito na lang. Tinanggal ko yung sapatos ko. Papadulas na lang tayo dito. Madulas. Wala tayo dadaan. Parang lamig ng tubig. Grabe. Uy. Nabasa yung pako. Yan. So ito may makikita nyo pag nandito kayo sa taas ng Mayon Volcano. Yan, nakala nyo cement. Pababa na kami kasi hindi namin kaya akyatin yung isang talampas. Yung ano doon, yung bangin masyado mataas. Walang dadaanan. Yung sa kabila sana ron mas maganda pa, may ganitong mga bato na malalaki. Pero dito, ganito lang tayo, at least nakita nyo. Nakita natin kung anong mayroon dito.
pagbaba. Kung nakakapanginig tuhod, buwis buhay. Doon tayo nang galing kanina. Yan, pababa na tayo. So doon kami galing sa taas na yon. Nahirapan kami pagbaba kasi wala kang kakapitan ng paa mo. Masyado madulas kasi umulan, may lumot. Kaya pag umawak ka naman sa gilid ng mga damo, delikado pa kung mamaya mabunot yung damo. Baka malaglag ka dito. Ito yung lalaglagan mo sa baba. Lalaglagan namin kung sakali. Ayan, buti kong buhangin. Solid na malaking bato. Kaya ginawa namin, dito kung sa gilid dumaan, naghawak-hawak ka lang sa mga damo, ugat ng kahoy. Ayun, kaya nakababa kami. Ito na namang buwis buhay pagbaba. Ayun oh. Madulas na naman. May lumot kasi umulan. Pero kaya natin yan. Nakaakyat nga tayo kanina. Nakakababa din tayo. Tara. Pagkatapos natin ng matinding-tinding lakaran doon galing sa Mayon, ito, nanguha tayo ng gulay. Ito yung masarap kasi organic to, wala siyang chemical. Yan. Yung gulay na pako. Yan. At mapapalaban tayo mamaya pagdating natin doon sa bahay. Kasi food trip naman yung ating uupakan. Marami-rami na tayo nakuha ng pako. Yan. So dadagdagan pa natin to para marami-rami. Kasi pag niluto mo to, konti lang nakuha dito, yung mga dulo lang. Kaya maghahanap pa tayo habang yan, nandito tayo sa mga kuha na ng pako, ilalim ng mga taniman ng nyog. Marami dito yan. Nakain muna tayo ng buko. Inom tayo kasi napakainit. Kaya kailangan mag-refresh muna tayo kasi layo ang nilakad natin. Yan. So, inom tayo ng sariwang buko. Yan, ito yung masarap kasi sariwa. Fresh buko. Yan, tama-tama lang yung laman niya. Kasi yung nilakad natin napakalayo. Kailangan natin mag-refresh. Patapos natin kumain ng buko. Ito na, ganito na karami nakuha na rin nating pako. At babalik na tayo doon sa baba para mag food trip. Dito na nakababa na kami. Ayan. Kung saan doon tayo galing kanina. Doon. Yung may maano na yon, parang may ganon, may skip. Yung napakataas na bangin kanina na pinuntahan natin. Kaya ngayon ito nakababa na. Babalik na kami sa bahay. Yan, yung dinaanan namin kanina. Napakainit. Pero okay naman kasi mahangin. Nakita nyo rin kung anong itsura ni Mayon doon sa taas sa pinuntahan natin. At yun, salamat sa pagsama nyo sa amin sa pagpunta ron at panonood nyo ng aking video.